Balita ko may launch si Realme ng mga bagong gadgets, no? And isa doon is a smartphone. And thanks to Realme Philippines for sending me over this Realme C25 for me to unbox here sa aking channel. So ano hinaantay natin guys? Tara, buksan muna natin. Guys, i-unbox na natin right now ang all-new Realme C25. So, on the side, kita natin, no, it's very, very neat, no? And what we have here is the water blue variant, no, netong Realme C25. 4 gigs of RAM and 120 gigs of storage. So, unbox muna natin. Yeah. So, pagbukas natin ng box, no, at the back, we will be greeted by yung basic specs niya, no. So, opening the box. Ayan, guys. So, buksan na natin. Very, very neat. So, kita natin that this phone is 48MP na triple camera ready, Helio G70 na chipset, 6,000 mAh na battery, yan, malaki yan, 18 watts na quick charge. So, buksan muna natin. Tingnan natin kung ano meron dito sa phone na ito. Upon unboxing, makita natin everything that's inside this box. So, pop. Okay, so as usual, hey, welcome to the Realme family. So, pagbukas natin, makikita natin, definitely is yung SIM ejector pin or tinatawag nilang panundot. Okay, so let's embrace a new journey. So, kita natin, yung quick user guide and of course, yung warranty card niya, Then, kita natin is a frost black or smoke black na jelly case. Not bad, okay? Then, ito na ang main course. The blue color nitong C25. So, mamaya na natin buksan. We have our 18 watts na charging brick. And of course, ang ating USB Type-C na cable. So, ayan na guys. Everything that's inside the box ng C25. So, tara. Balitan muna natin itong phone na ito. Uy. Ganda. Very, very, I can say very, very premium looking tong phone na ito. And what I really like about it is, ito ang linis, So, meron pa siyang breaking line between itong nasa side and itong nasa gitna. So, ito, actually lahat sila matte finish, So, medyo maganda ang grip dito sa phone na ito, which is pretty nice. And itong pagka-etch ng logo ni Realme, is definitely the winner dito sa design niya. So, kita natin the camera module, kanyang fingerprint sensor. Then, on the side, we have your power button and volume rocker. Sa ibabaw, na malinis. Then, on the side, ang kanyang SIM tray. Sa ilalim, definitely, it's your loudspeaker, USB Type-C charging port, microphone in, and of course, your audio jack. Sa harap, ang iyong front-facing camera. And itong logo upon boot up. So hi guys, it's me Richmond and welcome back to my channel. So nakita na natin ang full unboxing netong Realme C25. And yun lang sila sabay dito sa Realme C25, it's the Realme Buds Air 2. And probably it's one of the good earbuds na i-prepare dito sa C25. So hawak na natin dito is the Realme C25. So masasabi ko sa inyo guys, it's really very refreshing yung design niya, lalo yung mga grid lines niya And pansin ko parang siya,
yung design niya dito sa likod, yung divider niya between yung may Realme logo and yung sa dito sa kabilang side, no? Very, very, ano siya, no? Parang meron siyang borderline na nakahati and it looks really refreshing, no? So, I really like the design, no? Yung camera module niya is, well, similar to that of the iPhone. Then, of course, andyan yung kanyang fingerprint scanner na sa likod. And what I really like about this phone is nandiyan pa ang kanyang 3.5mm audio jack na pwede ko pa rin gamitin ang aking mga favorite na headphones dito sa phone na ito. And of course, upgrade to, no, from the previous C na series ng Realme, no, USB Type-C na siya, guys. So, it's a big, big upgrade. So, let's run down dito sa specs niya, no. So, itong Realme C25, meron siyang Helio G70. It's a 12nm chip. Together with it is a 4 gigs of RAM, 120 gigs of storage. Which for me, it's already very, very much enough na. So, tinry natin silipin siya sa Antutu benchmark, no? True enough, maganda ka kanyang score. It's 203,000 points, which is, okay. Binigyan din siya ng 65,000 points, so, sa iTutu benchmark, which is, hindi ganun kataasan. Ito medyo impressive, no? 1,214 points dito sa Slingshot Extreme sa 3D Mark test. Display na Realme C25, it's a 6.5-inch IPS LCD, 720p. So, glass ang kanyang harap, plastic ang kanyang frame, and plastic din ang kanyang likod, no? So, chinek natin sa DRM info, no, kung anong wideband level security nga ba siya. Binigyan siya ng level 3, no? Since 720 lang naman siya, so okay lang. Not a big deal kung hindi sa HD ready. So, tinry natin dito manood ng videos over sa YouTube and masasabi ko sa inyo, okay naman kanyang display, no? Bright naman ang kanyang display when I'm watching some videos, and of course, okay naman ang kanyang loudspeaker. Though hindi siya super duper lakas, pero masasabi ko siya good enough na para makanood ng movies. If kulang pa siguro sa inyo ang loudness, probably you can use a headphones or you can also buy the Realme Buds Air 2 para may kasama tong Realme C25 nyo, no, when you're watching movies or playing games. Now, speaking of playing games, tinry natin maglaro ng Call of Duty dito sa phone na ito. And settings, no, is, well, high settings lang siya. Hindi siya mga sobrang taas na settings. I don't really expect too much naman sa G70, no. So, it's just a lower mid-range para sa mga, para sa mga gaming, no. Though, kaya naman niya mag-game as per 3D Mark na benchmark na nakita natin kanina. So, masasabi ko sa inyo, during the gameplay, okay naman siya. Smooth. Pero masasabi ko sir, there are times when I'm playing, pag medyo tumatagal na, nafe-feel ko na yung frame drops, no? Then, of course, may times na nagsiskip siya. Hindi naman natin maiwasan, no? Hindi naman siya talagang high-end na gaming device. So, if I were you, pwede natin i-lower ang ating expectation or i-lower natin ang ating settings para hindi tayo mag-expect ng too much dito sa device na ito. Pero masasabi ko sir, this phone can game. So, silipin naman natin ang kanyang camera. Meron siyang triple camera setup, no? It starts with the 48MP aperture 1.8 na main camera. Then, meron siyang 2MP na macro lens and 2MP na depth sensor. Then, sa harap, meron siyang 8MP na front shooter. So, tara, silipin natin kung ano mga pictures na nakuha dito sa phone na ito. So nakita natin yung ilang mga shots dito sa phone na ito, no? So, rear camera, masasabi ko sa inyo, okay naman siya, no? Sa outdoor shots. Pero there are times na pag sa outdoor shots, may pagka-overexposed, no? So, yung lighting niya, I'm not sure, pero parang medyo maputi siya as compared sa yung nakikita ko, no? So, yun na napapansin ko dito sa camera na ito. Pero okay naman siya. It can take some good photos given na ang lighting mo is okay. Pero yung nga lang talaga, there are some pictures dito na nakita natin, no? Medyo overexposed, no? Siguro malakas ang araw. Sinilip din natin ilang mga selfie photos, no? So, sinabi ko,
okay, pwede. Okay naman mga pictures dito, no? But there are times na parang medyo blurry siya konti, no? So, I don't really expect too much para 8MP camera. So, silipin natin ang video performance nitong phone na ito. Guys, hawak natin right now is the Realme C25. And tinatry natin mag-vlog, no, using this camera. And it seems to me, okay naman siya, no? Based on what I see dito sa screen ko, though medyo may kunting pagkamatagtag habang naglalakad ako. But overall, pwede naman natin gamitin ito ng gimbal or something else para maging mas stable. Pero yung nga lang, pagdating sa dark scene, makita natin dito sa screen ko, dumidilim talaga siya, no? So nahirapan siya mag-adjust sa lighting. Pero kung may proper lighting like this one, okay naman siya. Pero once na umikot ako sa medyo dark scene, walang ilaw, no? Yun ang ano niya, yun ang siguro weakness ng camera na ito, no? Dito sa Realme C25. So nakita natin guys, ang rear camera when you're taking videos, okay, maganda, malinaw. Pero yung nga lang, medyo matagtag siya, no? Siguro wala siyang EIS dito sa phone na ito, no? Para makakuha ng maganda and stable na video. Siguro you'll be needing ang gimbal to take a good video here. Pero sa front camera, sabi ko, well, okay, pero nahihirapan siguro siya kumuha, magtimpla ng ilaw, no? So, inikot natin at nakita natin, may point na, okay, mali na mukha ko. Pag inikot ko konti to the left or to the right, pag medyo dumilim na konti, dumidilim din ang mukha ko, no? So, I hope makorek nila to sa firmware update nila. Then, tinayin din natin to pang Zoom and Google Hangouts, no? Masasabi ko sa inyo, okay, very, very nice. Clear naman ang mukha ko, no? When I'm talking to people sa conferencing, okay na okay siya for online schooling. Now, itong phone na ito is packed with a Bluetooth 5.0 together with a rear fingerprint scanner, which is quite responsive naman, no? And of course, meron sa 6,000 mAh of battery, which is probably the winning factor dito sa phone na ito, ang kunat niya. 18 watts din ang kanyang support, no, for fast charging. And, pwede ba siya mag-reverse charge? Meaning, pwede siya maging power bank. Pwede ka mag-charge ng ibang phone using this phone. So, tinry natin yung battery stress test dito sa phone na ito, no? And naka-achieve siya ng 18 hours and 56 minutes, which means 19 hours of screen on time dito sa phone na ito. And true enough, after 1 week ko siyang ginamit, roughly 3 days, so, well, wala pa namang 3 days. Kulang-kulang magti 3 days bago ko chinarge. So, ang standby niya, ang tagal. Iniwan ko yung phone ko, no? Magdamagan. Siguro 1% lang binawas niya. On other phones, siguro, nabawasan na ng 3 to 4%. Pero ito, 1% lang. Iniwan ko lang siya sa gabi, no? Nakapatay ang everything. Wi-Fi, naka-airplane mode. Mga ibang phone ko, medyo nagde-drain pa. Pero ito, okay. Okay ito. Makunat. So guys, I think gusto nyo malaman ang price reveal nitong phone na ito, no? So the Realme C25 will be sold at 7,490 pesos here sa Philippines, no? So starting April 16, pwede na kayo mag-pre-order. And I'm sure meron mga pre-ordering price na discount. So I'll be posting the link below kung how much ang discount nito and of course saan nyo mabibili itong Realme C25. So guys, ano tingin nyo sa phone na ito? Sulit, di ba? So if you like this video, don't forget to like, subscribe, and of course, click that bell icon so you don't miss any future videos here from my channel. So ako pala si Richmond and I hope to see you on the next one.